warahmatullahi taala wabarakatuh. Gitu-gitu may ako siya mong kamar-kamar. Na tiga kena pemana mga dato na uskan walang wana ba iya mililang bay man to ko kumampungan na sa ngadaranaw o di uskan na pitawaan ka ay na muna kipito akan arkano presidente na sakun gani mo saryatak na makapumulan sa iri nagagawin ng pananadam. Sa diyo bata karaming berosang kaya frekuensi awan mana 5 bituan na sa dumamba pamili na tarotong peniuro na sudikan di kinawaya kay sa isa bangan sa segdara no. Kakanabay na niyo ito makalala mo na maasong gustuan lawot talay na kalambi sa tila nag-awin niya. Kau udah putus waktu di buluga kumar kamiyari naw ang koto anak kaya kana mamulay kakas sarain dewan na saranaw ini tambungan ari nawang kaya frekuensya wan payawan man 5 abituan na sa dumamba pamili na maragdag naman uban yung si kamasa isi ko tri munore bisin tigalawan inuray kumalo yung muna kong tabuluan na inta na sabak kayawan. Sa malambot yung pamikiran na ka na nagtatabu diya sa suara ko na miya palinantaha ka ng pamalayo galing paso di ka hindi na maisulutan sa pantaw. Nabara ka nakatingkapin sa piyanada ka drakanos humanaw sa lama kalilinta na kapipina naman sa paglintanuban ko ang gawin talabade na matano sa kapundugudur kanos ng kuano suara ko. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
na sulot na inaderin bersadi bertengeren pantar nami sulot tanah sapesa kena sulot tanah sara depan kau nak kata tanah kangaman tanto pasai tidak wow ya setan dia sapiaga komino
didengai kadien rano anak iwa setai da aglem ebe sia rabia unna kunsia lai kai tanah pematian au na usai iman to wa na pakai imu ma na pula kunsia alam apa mana sakuna piaga kwa kakagia ma papaya alwa ma peni ini a na uke aku nama ya na ukundu lundu do ne ai wa na pakide dayun tan wa sera bisionian au muda wa alulo na didengai kadien ranu anak usia ramana saya pan tayaw nasi pulau anasanya kali ilang ibinjamin ayu amwa oria tangawom wa ampai na buo somanga kon siala na awo mararang umasik Erano na kamasa ba iyana na ayabay munisa alwa asa na esirem wa amay na sa harakay tatang kalawagi mata ngahe ay na ladibad mamunisa amalulawa maayin alwa makasay isang alem Ramatay na kumiipin mo na iyan na tayaman sa akin Ay, sana na sulot tananan sa bakanakabalangan Alwa ayan ito ba Ay, sa'yo na naibingay kadena rano anak imye sulot tanganang Wow, sa inudat ko diya parang belangin di pagkun Always yay unang Rasaan ay manang ipakaitaklan ang pamanak ibagan tugi kaamon O gayat tayo na inosida to balik na gusto ka panangan Always solo tayo inagiyem Siya buwaw gusto mail na ay mandepay Kawa inuudat o inurang kaya tanap lamakinan Alwa na di kaya tuloy Wow rayon ang isa mambuka Maragapinyerin
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Sa